Mula pagkabata, pasan-pasan na ni Nanay Leonie ang hirap na pinagdaraanan ng kanyang anak na si Mary Jane. Mula sa pang-araw-araw na gawain, si Nanay Leonie na ang nagsilbing paa at kamay ng kanyang anak. Si Mary Jane ay 20 taong gulang na ngayon at mayroong kondisyon na cerebral palsy kung saan apektado ang pagkilos nito. Pero habang nagkakaedad si Nanay Leonie, nangihina na rin ito at kung minsan, hindi na niya kayang pasanin pa si Mary Jane. Gustuhin man niyang bumili ng wheelchair, kapos naman sila sa pera. Kaya naman, ang tanging naisip niyang paraan ay ang magpadala ng liham kay First Spouses League of Pangasinan Chairperson Maan Tuazon Gico upang humingi ng tulong. Agad naman itong tinugunan ng unang ginang. Katuwang ang mga kawani ng barangay, Board Member Chinky Tababa at PSWDO, ang munting hiling ni Nanay Leonie ay agad na natupad. Personal kasing inihatid sa kanilang tahanan ang munting regalong wheelchair na magagamit na ni Mary Jane. Lubos naman ang kanilang pasasalamat dahil malaking tulong ito para sa kanila. Ang dami inaano yan ngayon lang ma'am na nag-granted yan. Kay Madam Gico po. Maraming salamat, Madam. Masaya ka ba? Masaya? Obo. Madam. Patuloy naman ang pagbibigay serbisyo ng pamunuan ng First Spouses League of Pangasinan sa mga Pangasinenseng nangangailangan. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.